Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, mag-unbox ako ng Zoeva makeup brushes. So, ito siya. Ayan siya. This is 25 pieces makeup brushes. So, may kasama na din siyang bag sa loob. Like, makeup bag. And then, I got it from Cult Beauty. Ito siya, ayan, Cult Beauty. Yay, thank you. This is from UK. So, malayo pa yung pinanggalingan niya. And then, it is, magkano ba to? It is, 154.17 pounds. So, i-convert mo yan sa peso. Then, yun yung total amount na babayaran mo kapag galing ka sa Philippines or any other country, i-convert mo sa currency nila. So, ayan guys. Medyo, nag-break lang tayo saglit. So, ito, i-unbox ko na ulit siya. Ayan. Ayan. Ayan, ang dust bag niya. Ito. Ito yung bag, ang dust bag. Ayan. Ito siya. Cute niya. And, may ano siya, bago. Ayan. And, open na natin siya. Ito. Ayan siya, guys. Ito yung bag niya. Oh my God. Oh my God. Ayan yung bag niya. Sobrang ganda and ganda ng leather niya. Ayan guys. So may name siya dyan. Zoeva. And pati rin sa ano niya, meron ding names. Ayan. Ayan guys. Ayan. So, meron siyang tatlong pack. 1, 2, and 3. So, ayan. Open na natin. So, sa first na pack, may lagayan siya. Ayan. Ito. Pwede mo siyang lagyan ng primer, mga ganyan. Kahit ano, pwede nyo ilagay dyan. May zipper din siya dito. Ayan. So, ayan. Pwede mong lagyan ng kung ano-ano. Ayan guys. And, sa pangalawa na tayo. Oh my God! Ito yung mga makeup brushes niya, guys. Ayan, oh my God, ang dami. Ayan, wait, mamaya na yan. And ito, pwede mo siyang lagyan ng ito, lagayan ng mga brushes. So, may mga silid-silid siya dyan. Ito rin, meron din. Yan. And then, pangatlong bag, yung the last one. Ito yung back niya. Back. So, sa back, ayan. Ayan, guys. Mas maganda yung back. Ayan guys, marami siyang lagayan. Ito, pwede mo siyang lagyan ng mga brushes. Ito.
Kahit ano pwede mong ilagay dyan. Ang ganda. Ayan siya. May magnet pang lock siya. Paano ba to? Biglang nasira. Bakit kaya? Hey! Ayaw maglupas. Wait lang. Ayaw guys. Ba't ganun? Bakit itong isa pwede? Sobrang ayaw niyang buksan. Ano nangyari sa'yo? Baka masira guys. So, wait lang. Buksan ko muna. Sobrang nagdikit silang dalawa. Forever na sila. Ayaw nilang maghiwalay. Oh my God. Guys, naniniwala na ako sa forever. So, forever. Forever na siya. So, hindi siya mabuksan. May technicalities. Few moments later. Guys, baka masira. Ayun. So, hindi na ako naniniwala sa forever. Nabuksan ko na siya. Naghiwalay na sila. So, wala nang forever. Wala nang forever, guys. Ayan, wag na po tayong maniwala sa forever kasi naghiwalay na sila, oh. 'Di ba? Perfect. Ayan, guys. So, ito yung bag niya. Makeup bag. Excited na akong gamitin siya. Marami akong ilalagay dito. And then, for sure, pwede mo siyang gamitin. Pwede mo siyang dalhin ng, alam mo yun, hindi ka na hassle. Magsiksik pa sa mga ano mo, luggage mo or what, kahit saan. Ayan. And then, excited na ako sa makeup brushes. So, and then, ang makeup brushes is, ito siya. Tada! Ayan, guys, ang mga makeup brushes niya. So, iisa-isahin ko to. Guys, ang dami-dami niya. Oh my God. Ayan, sobrang dami. Sobrang excited akong gamitin siya. So, unahin ko na yung big brushes. So, guys, ito yung mga big brushes. Ayan. So, unahin natin tong ito, nahulog na siya. Ito. Look, ang ganda, guys. Ayan. This is a buffer brush 104. Pang foundation siya. Ayan, ganyan. Yan. Foundation. And so this is the powder brush 106. So, ayan siya. Wow. This is the Luxe Face Definer. Ayan. Ganito siya kahalaki. Ganito siya kahaba. And then, sobrang soft niya. Mas soft siya kaysa sa dito sa, compare mo dito sa powder brush. Ito, mas soft. Pwede mo siyang gamitin. Powder din siya. Pwede siya sa powder. Highlighter. Pwede din. And then, this is the 122 Petite Brush. This. Pwede mo siyang pang blush on. This is the Definer Buffer 103. Ayan, 103. Definer Buffer. Pwede mo siyang pang contour or pang liquid, any liquid, pwede din siya. Kung meron tayong maliit, may bigger size. Ito yung bigger size niya. So, this is 125. Look.
Dalawa siya. Pang-blush on siya pareho. Yan. Pwede mong gamitin sa blush on. So, this is Luxe Cheer Cheek. So, pang-blush on din siya. This is 127. Hindi. Pang-contour, pang-blush on. This is 109 Luxe Face Paint. Ayan siya. Pang contour siya. Pang nose line. Ayan. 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 Pwedeng pang contour. Ito naman yung mga eye brushes niya. Ayan. Isa-isahin natin. This is a detail shader. 137. Pwede mo siya, ginagamit siya panglinis ng eyebrow. Pwede siya. Or pang-apply ng eyeshadow. And then, this is 110 face shape. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Pwede mo din tong gamitin pang powder or foundation dito sa under eye area. This is 105 Luxe Highlight. Pang highlighter siya. Ito na yung pang highlighter. Oo, diba I told you? May bigger one tayo neto. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Na pwedeng pang highlighter, itong bigger one. So, itong maliit na to is pang highlighter din siya. So, mamili kayo sa dalawang yan. The bigger one is 101. Pwede mo siyang gamitin sa highlighter. Pwede mo din gamitin itong 105 din. Ayan, mamili ka na lang. Which one? 142 concealer buffer. Yes. Ayan. Ayan. Eyeshadow, pwede mong gamitin. Ay, hindi. Pwede mong gamitin sa nose line. Yes, nose line siya. This is 222 Luxe All Over Shader. Ayan siya. Pwede eyeshadow. 227 Luxe Soft Definer. Ayan siya. Medyo flat siya na brush. Ayan. Flat siya. Pwede mo siyang gamitin eyeshadow. Yes. So, flat siya. This is also flat brush. 233 cream shader. Yes. This one. This is flat brush also. Pwede mo siyang gamitin sa concealer, pang clean this one. And yes, ang concealer. This is 221 Luxe Soft Crease. So, pang crease siya. This area. Ayan. Dito. 221 and 227 almost same. Pero, yung 227 is flat siya. And then, this is 226 Smudger. This is 226 Smudger brush. Ayan siya. Pwede mo siyang gamitin dito sa eyeliner or pang smudge mo kasi nakalagay dito smudger. Pang blend mo siya. And then,
This is 231 Luxe Petite Crease. Ayan, sa crease din siya. Pang eyeshadow. This is 234 Luxe Smoky Shader. Flat brush. So, this is 228 Luxe Crease. Ayan siya. Pang eyeshadow siya. 223 Petite Eye Blender. Pwede mo siyang dito. Kasi ano siya, look, pointed. So, dito sa inner corner ng eyes. 142 Concealer Buffer. Ito pang nose line. Itong 142 pang nose line. Ito naman, pang inner corner ay, ayan yung kumikinang, pwedeng ilagay mo yan. This is the 230 Luxe Pencil. Ang eyeshadow siya. So, this is the 322 Brow Line. Ayan siya. Last two. Unahin natin tong wing liner, 317. I'm so excited gamitin to kasi feeling ko sobrang useful niya. Look. Pero malambot siya compare mo sa, ayan. Yan. Medyo soft siya. Pero, syempre, pag nilagyan mo siya ng product, like pang eyeliner or pang eyebrow, baka mas tumigas na siya. Yan. And then the last one, this is a 312 detail liner. Pang detail liner mo siya, pang drawing mo siya sa eyes mo. All the Zoeva makeup brushes, all of this. That's all for today, guys. Thank you so much for watching and see you next time. Don't forget to subscribe to my channel and comment down below kung ano pa yung gusto nyong i-vlog ko. Bye!